Ilaan nyo na lang yung energy nyo sa lambingan, sa bembangan. Ibibigay ko ang tatlong akala mo red flag sa isang tao pero green flag pala. Una, hindi nagte-text or nagchat-chat 24/7. Akala mo dati, aba hindi ka niya namimiss. Walang pake, may kausap na iba. Ay nako, kabit ba ako? Pasok ka naman sa priorities niya. It's just that meron siyang ibang buhay. Hindi ka naman niya mundo. Ano ka, kulang ka ba sa aruga? At ang pangalawa naman, mahal, kapag ikaw ay kino-call out. Kapag sinabing call out, pinupuna, pinapangaralan, pinagsasabihan, okay lang yun. Mas okay nang maging honest siya. Mas okay nang hindi siya konsentidor sa mga pagkakamali mo. Pero karamihan kasi sa mga babae ngayon, no, katulad ng sabi ko kanina, ay talaga nga namang may toyo. Pero mahal, okay na yung taong totoo at transparent sa'yo. Yung partner mo ay transparent sa'yo na hindi ka kukonsintihin, hindi plastic at pangangaralan ka para hindi ka na muling magkamali. Pangatlo, ang taong hindi nagseselos. O, 'di ba? Okay lang na hindi siya nagseselos. It's just that siya ay may tiwala sa'yo at sa relasyon nyo. Ang sarap kaya ng may peace of mind. Imbis na mapagod ka kakasumbatan, kakaaway sa pagseselos, sa conflict, ilaan nyo na lang yung energy nyo sa lambingan, sa bembangan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.